Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Maribel. Taong 1978, Santa Ignacia, Tarlac. Noong mga panahong ito, meron silang isang maliit na tindahan sa sentro ng Santa Ignacia. Malaki-laki ang kitaan nila sa negosyong yon, kaya sa paglipas ng mga araw, unti-unti na silang nakakapagpundar ng mga gamit. Dahil dito, mas lalo namang ginaganahan ng kanyang asawa na magtrabaho, kaya halos sa bawat araw, tuwing hapunan na yon kung umuwi. Di naman ito nababahala sa kanyang pamilya, gawa ng mapagkakatiwalaan naman itong si Maribel. Ika nga ng asawa niya, hindi siyang tipo ng babaeng hindi may iwan-iwan ng nag-iisa. Bukod kasi sa may paninindigan siya sa buhay, alam na rin niya ang tama at maling gawa. Nakatuon lang din ang atensyon nito sa kanilang pamilya at sa negosyo nilang pinapagulong. Ani ni Maribel, kaya naging mabilis ang pag-angat nila ay dahil sa mahigpit niya ritong pamamalakad. Sa lahat ng pinakaayaw niyang mangyari sa kanyang tindahan ay yung magkaroon ng utang ang iilan sa kanyang mga kakilala. Kalimitan kasi sa mga ito, pahirapan kong singilin na siya namang labis na nakakaapekto sa pamamalakad niya ng kanilang negosyo. Nagpapautang naman noon si Maribel, kaso lang may mga limitasyon ito. Bago rin siya magbitaw ng paninda, sinisiguro niya munang may kakayahang magbayad ang taong kausap niya. Kinikilatis niya rin ang hustong ugali nito nang sa gayoy magkaroon siya ng kasiguraduhan upang tumupad ito sa kanilang usapan. Dahil sa ganun niyang pamamalakad, hindi niya maipagkakaila ang dami ng taong nagkakaroon ng galit sa kanya. Madalas kasi napakahirap niya talagang utangan. Ayon nga sa iilan, mas madali pang pumasok sa butas ng karayom kaysa makiusap sa kanya. Di naman niya yun gaanong pinapansin, lalo pat ang nasa isip niya, hindi naman sila mapapakain ng mga ito sa oras na magutom ang kanilang pamilya. Dagdag pa niya na, nanggaling na sila sa hirap, kaya nung makaangat sila, sinigurado niya na talagang hindi na sila babalik sa dating estado ng kanilang buhay. Ang kaso lang, kaakibat ng kanyang pagiging mahigpit ay ang hindi maipagkakailang banta ng karamihan. Base sa karanasan ni Maribel, may mga tao nang nagbabalak kulamin siya. Ang iba sa mga ito, pinagpaplanuhan na ring pasukin ang bahay nila para lamang makabawi sa pamamahiya niya. Mabuti na lang, hindi nila yun basta-bastang nagagawa dahil sa asawa niyang isang sundalo. Mataas ang katungkulan nito, kaya na may kapag umaalis yun, nag-iiwan niyo ng tauhang magbabantay sa kanila. Ganon at ganon ang ginagawa ng asawa niyang yan, dahilan para kumalma ang mga taong nagbabalak sa kanila ng masama. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, hindi lang pala sa ganoong banta magtatapos ang lahat. Lingid sa kaalaman noon ni Maribel at ng kanyang asawa, meron na palang isang nilalang ang nagtanim ng matinding galit sa kanila. Nagsimula ito noong mangutang yon sa kanila ng bigas at iba pang pangangailangan ng pamilya nito. Pinapautang naman talaga yon ni Maribel, pero nang mapansin niyang humahaba na ang listahan ng utang nito, doon niya na yon nilimitahan. Naawa man siya sa matanda, wala siyang ibang mapagpipilian kundi unahing isalba ang kanyang negosyo. Katunayan, isang beses niya lang din yung tinanggihan at magmula nun, hindi na ito nagpapakita sa kanilang tindahan. Dahil sa ganoong pangyayari, inakala naman niyang abala lang ito sa bukid, kaya hindi naman niya yun gaanong pinagtuunan ng pansin. Ngunit habang tumatagal ang hindi pagpaparamdam nito sa kanila, unti-unti namang nakakahalata itong si Maribel ng animoy mga kakaibang nilalang na gumagapang sa loob ng bahay nila tuwing hapon.
Maliban sa mga itim na uod na palagi niyang nakikita noon, malimit din siyang makasilay ng mga kulay lilang insekto. Palagi na rin siyang nakakaamoy ng kakaibang bahong nagmumula sa mga ito hanggang sa nagising na lamang siya isang umaga na napakabigat na ng pakiramdam niya. Napansin din niyang lumobo ang kanyang tiyan, tapos may napapansin siya roong parang gumagalaw. Hindi niya mawari kung ano ito, pero sa oras na gumagalaw ang nilalang na yon, matinding sakit ang naibibigay nito sa kanya. Hindi lang yon, madalas din siya noong kinukumbulsyon dahilan para maalarma ang kanyang asawa sa kalagayan niya. Dahil sa ganoong pangyayari, agad naman siya nitong isinugod sa pagamutan. Ngunit sa kasamaang palad, wala naman itong nakitang kakaiba sa katawan ni Maribel. Upang mapanatag din siya, naresetahan siya nito ng gamot para sa pananakit at iba pang karamdamang sinasabi niya. Subalit sa paglipas pa ng mga araw, wala naman itong naging pagbabago. Kung sino-sino na ring mga espesyalista ang nilapitan nila, hanggang sa kalaunay itinuro na sila nito sa mga albularyo. Ayon kasi sa kaibigang doktor ng kanyang asawa, may mga kaso talagang hindi nila kayang gamutin. Di rin nila ipinagkakailangang kakayahan ng mga albularyo, kaya na may kapag wala silang mahanap na dahilan sa karamdaman ng isang tao, doon nila ito pinapapunta. Noong mga panahong yun kasi, nagkakais pa ang mga yan, hindi kagaya ngayon na puro pera-pera na lang. Kapag wala kang dalang salapi pag pumunta ka ng pagamutan, kung hindi lalala ang iyong sakit, morgue ang susunod mong pupuntahan. Mahirap man itong sabihin pero ganitong ganito ang nangyayari sa realidad. Maraming tao na kaming nakitang namatay sa mga ospital na hindi man lang nagagawang matulungan ng mga espesyalista buhat sa kawalan ng pera. Hindi na rin natin siguro kailangan ng patunay, di ba? Halos lahat naman tayo rito nakakita na ng ganoong pangyayari. Ika nga ng matatanda, masakit talagang sabihin ang totoo. At nga pala, hindi ko naman sila nilalahat pero karamihan ganoon ang kalakaran. Matapos naman nilang marinig ang abiso ng espesyalista, hindi na rin sila nagdalawang isip na lumapit sa isang bantog na albularyo. Pagdating naman nila sa bahay nito, hindi pa man sila nakakapasok sa loob, sinalubong na sila ni Tandang Heron. Pagharap naman ito sa kanila, agad naman yung nagwika ng, "Malayo pa lang kayo, naaamoy ko na ang baho ng asawa mo. Matinding karamdaman ng kanyang dinadala, kaya isang matalinong desisyon ang paglapit sa akin sa lalong madaling panahon. Pasok, mas mabuting sa loob na natin ipagpatuloy ang pag-uusap para walang ibang tengang makakarinig." Nang marinig naman ni Maribel ang tungkol dito, agad naman silang pumasok sa loob ng bahay ng matanda. Laking pasasalamat na lang din nila noon kahit papaano dahil sa wala itong ibang pasyente maliban sa kanila. Pagdating naman nila sa sala, agad namang inilahad ng matanda ang tungkol sa kasalukuyan nilang kalagayan. Ayon dito, kaya siya nakaramdam ng ganoong sakit ay dahil sa itinanim na igat sa loob ng kanyang sistema. Hindi ito parte ng kapangyarihan ng barang o kulam, bagkus parte ito ng karunungan ng mga taong nag-aaral ng mga katutubong inudungan. Ang mga katutubong yon, sinasabing sinasamba ang isang diwatang Diyos ng mga laman dagat at lawa. Sa pamamagitan ng kapangyarihan nito, nagagawa nilang gawing usok ang mga nilalang na hangad nilang gamitin sa kanilang mga kalaban. Ang pinagkaiba nito sa pambabarang, hindi na nito kailangan pa ng mga ritual at mga pakaing dasal. Basta sa oras na maihip yon ng mga inudungan sa hangin, mabilis nitong tatahakin ng daan patungo sa bahay ng biktima nito. Doon yun mamumugaran at sa loob ng ilang buwan nitong pananatili sa loob,
unti-unti itong magbabago ng anyo. Sa oras na matagumpay na makaahon ang nilalang sa katawan ng biktima nito, magiging isa itong ganap na diwata na tagasunod sa bathalang sinasamba ng mga inudungan. Ang biktima naman, mananatili pang buhay sa loob ng 1 linggo bago ito pumanaw ng walang makitang dahilan. Dagdag pa ng matanda na, komplikado ang pamamaraan ng panggagamot nito, kaya kahit sa ganoon niyang kapasidad, hindi pa rin maiiwasang aabot sila ng ilang buwan bago ito tuluyang magamot. Mariin din itong inilahad, kinakailangan nilang makilala ang inudungang bumibiktima sa kanya dahil kung hindi, mas mahihirapan silang mapaslang ang hayop na nasa loob ng kanyang katawan. Sa paglipas pa ng mga araw, nanatili sila sa bahay ni Tandang Heron. Ang kanyang mister noon, lumiban na muna sa trabaho upang mabantayan siya nito ng husto. Nagbayad na rin ito ng katulong sa kanilang mga anak para naman kahit papaano maging panatag sila habang nakatira sila sa bahay ng matanda. Ayon sa kanyang asawa, 1 linggo pa lamang ang paninirahan nila sa bahay ni Tandang Heron, pero marami na silang nasaksihang kakaiba. Ang mas nakakabahala pa ay yung mga maliliit na igat na isinusukan ng kanyang asawa tuwing pinapainom ito ng langis na may mga dasal. Kahit nasa poder na rin yun ng matanda, hindi pa rin nagbabago ang kalagayan nito. Gabi-gabi pa rin yung nagdedeliryo kasabay ng pagsusuka nito ng dugo. Mabilis din ang pamamayat ni Maribel na parang ang pakiramdam niya noong mga oras na yon, hindi na siya mabubuhay ng matagal. Habang lumalaki kasi ang igat sa kanyang katawan, mas lalo ring naaapektuhan ito ng husto ang kanyang buong sistema. Hirap na rin siyang huminga at para na siyang buntis sa kalagayan niya. Hindi lang yon, marami na rin siyang nararamdamang komplikasyon na siya namang ikinakabahala na ng kanyang asawa. Subalit sa kabila nito, nahihirapan man ng husto si Maribel, hindi pa rin siya nagpapakita ng panghihina. Lahat ng ipinapainom sa kanya, may lasa man o wala, ipinapasok niya ng buo sa kanyang katawan. Alam niya kasi na sa pamamagitan ng mga ito, mababawasan ang tindi ng sakit na kasalukuyan niyang pinagdadaanan. Dahil sa masugid na pagsunod ni Maribel kay Tandang Heron, kalaunay unti-unti naman niyang napapansin ang pagginhawa ng kanyang katawan. Nagsimula na ring bumalik ang kanyang lakas, senyales na nadadaig na nila ang iniinda niyang karamdaman. Sa pagdating naman ng puntong muli na siyang nakakatayo, doon na siya sinubukang tanungin ng matanda ukol sa mga taong may kutob siyang may galit sa kanya. Ayon dito, kinakailangan niyang ilahad ang lahat ng kanyang napagdaanan nang sa gayoy madali nilang matukoy ang salari ng kanyang karamdaman. Mariin din itong ipinagtapat sa kanya. Hindi nila magagapi ang nilalang na nasa kalooban niya kung hindi nila pasusukuin ang may gawa nito. Para kasi mamatay o lumabas ang hayop sa loob ng kanyang sistema, nangangailangan ito ng utos mula sa inudungang may pakana nito. Nang marinig naman ni Maribel ang tungkol dito, agad naman niyang inilahad ang kanyang mga karanasan sa tindahan. May kutob kasi siyang doon yon nagsimula, kaya naman yon ang kanyang tinutukan ng pansin. Sa pakikinig naman ni Tandang Heron, may mga tao na itong pinaghinalaan. Bagaman hindi ito gaanong kumbinsido, mas mainam na may mga individual silang napanghahawakan. Subalit makalipas lamang ang ilang minutong pagkukwento niya rito, bigla naman siya nitong pinatigil nang mabanggit niya ang tungkol sa matandang pinagbawalan niyang umutang sa kanyang tindahan. Base kasi sa kanyang salaysay, nakatira malayo sa kanilang baryo ang matandang yon. Katunayan,
Matagal na rin yung napapansin ni Tandang Heron, ngunit pinangingilagan niya ito dahil sa mabigat nitong presensyang namumutawi sa katawan. Inamin din ng albularyo na hindi niya binalak pakiramdaman noon ang matanda, kaya hindi siya makasiguro kung yun na ba ang inudungan na kanilang hinahanap. Gayunpaman, sa kabila ng walang kasiguraduhan nilang agam-agam, nagdesisyon silang bisitahin ang lahat ng taong kanyang nabanggit. Nagsimula yon sa kanilang mga kapitbahay, hanggang sa kalaunay nagdesisyon na silang dayuhin ang bahay ng matanda na madalas noong mangutang sa kanila. Upang mas maging mabilis din ang kanilang paglalakbay, tanging ang kanyang asawa lamang ang isinama ni Tandang Heron. Nag-iwan na lang din ito ng karagdagang bantay sa bahay ng matanda para masigurong ligtas siya. Ilang oras pa ang lumipas, mabilis nilang tinahak ang daan patungo sa liblib na lugar na itinuro ni Maribel. Bawat minuto sa kanila noon mahalaga dahil anumang sandali, maaari na naman siya nitong atakihin. Maya-maya pa, pagdating naman ng mga ito sa isang masukal na kakahuyan, doon nila nasilayan ang isang barong-barong na may napakaruming paligid. May nasipat din sila doong mga batang naglalaro na parang hindi nito alintana ang baho ng lugar kung saan yon naroroon. Paglapit naman nila sa kinaroroonan nito, bahagya naman yung napaatras at bago pa man sila makapagsalita, kumaripas na yon ang takbo papasok ng kubo. Dahil sa inaasahan naman noon ni Tandang Heron na may kasama itong matanda sa lugar, nagdesisyon silang tawagin na ito. Ilang minuto sila roong naghintay hanggang sa kalaunay tumambad sa kanila ang mag-asawang matanda. Sa likuran nitong bahagi, naroon ang mga malalaki nitong anak na pawang may mga sarili na ring pamilya. Pagsilay naman ng albularyo sa padre de pamilya ng mga ito, agad naman niya yung tinanong kung yun ba ang nangungutang sa tindahan ni Maribel. Inamin din itong may karamdaman ng babaeng yun at kasalukuyan nilang hinahanap ang taong responsable sa pagkakasakit nito. Nang marinig naman ng matanda ang sinabi ng albularyo, bahagya naman yung napasilay sa asawa nito. Dahil sa ginawa nito, hindi na rin nagdalawang isip pa si Tandang Heron na kumpirmahin ang ginawang kalokohan ng mag-asawa. Inutusan niya rin yung bawiin na ang sumpa upang wala na silang dapat na pag-usapan pa. Matapos naman niyang mailahad ang mga katagang yon, doon na dahan-dahang nagsimulang magbago ang pag-ihip ng hangin. Sa kasagsagan kasi ng seryoso nitong pananalita, nasipat na lamang nilang ngumisi ang matandang kanilang kinakausap. Maya't maya rin ang paghagikgik nito na parabang hindi na nito mapigilan ang tuwang kasalukuyan nitong nararamdaman. Dahil sa ganoong pangyayari, agad namang tumahimik si Tandang Heron kasabay ng pagtanong niya rito ng, "Nakakatawa ba yan para sa'yo? Sa tingin mo, mabuti ba yung ginawa ninyo? Matapos kayong palamunin na tulungan ng tao, gano'n ang igaganti ninyo? Mga wala kayong utang na loob. Hindi kayo marunong umintindi ng inyong mga kapwa. Akala ko ba, mabubuti ang nasa tribo ng inudungan? Nagkamali pala ako." Pagkalahad naman ng albularyo ng mga katagang yon, bigla naman siyang minura ng matandang lalaki, kasabay ng pasagot nito sa kanyang, "Huwag mong madamay-damay ang aming tribo. Walang kinalaman ng pinagmulan ng aming angkan sa problemang kinakaharap ninyo. Oo, kami nga ang may gawa nun at kailan may hindi namin ito pagsisisihan. Bagay lang yun sa kanya. Masyado na siyang pinabago ng pera." Nang marinig naman ng asawa ni Maribel ang sinabi ng matanda, bigla naman itong humugot ng armas, sabay utos dito
nailisin na ang sakit na itinanim nito. Babala pa nito na hindi yun mag-aalangang gumawa ng krimen sa oras na makipagmatigasan pa sa kanila ang matanda. Ngunit sa halip na masindak ang mga nilalang sa kanya, ngumisi lang naman ito habang inuudyokan pa siya na iputok na ang armas na hawak niya. Dala naman ang galit noon ng kanyang asawa. Walang pag-aalangan naman itong kinalabit ang gatilyo na siyang naging sanhi upang masilayan nito ang isang hindi kapani-paniwalang pangyayari. Bago pa man kasi lumapat sa ulo ng matandang yon ang bala ng kanyang 45, nagawang makuha ng matanda ang bala nito sa gitna ng ere. Harap-harapan pa nitong dinurog ang basyo bago niya yun ibato pabalik. Nang masipat naman ang asawa ni Maribel ang ginawa ng matanda, hindi naman ito maiwasang makaramdam ng matinding pagkasindak. Inakala din itong yun lang ang magagawa ng nilalang na yon. Pero nang magsimula ng makialamang mga anak nito, doon na niya unti-unting napapansin ang mga kakaibang bagay na nakadikit sa katawan ng mga ito. Hindi rin niya maipagkakailang matinding pagkasindak dahil sa mga namumula nitong mga mata. Maya-maya pa, pagtahimik naman ng buong paligid, nasipat naman ang asawa ni Maribel, ang pinakapanganay sa anak ng inudungan, na bigla na lamang nagpausli ng mahabang buto sa braso nito sa pamamagitan lamang ng pagsambit ng mga buhay na karunungan. Humaba rin ang pangil ng nilalang na yon at sa isang iglap, bigla naman yung nagpakawala ng isang nakakatakot na pag-angil. Nang masipat naman yon ng padre de pamilya nito, agad naman yung napasilay kay Tandang Heron habang inaabisuhan sila na umuwi na. Mariin din itong inilahad na sa mga sandaling yon, hindi isang pangkaraniwang aswang ang kaharap nila. Mas mataas na uri yon kaysa sa gabunan at sa estado ng albularyo, alam ng inudungan na mahihirapan ito. Ngunit pagkarinig naman ni Tandang Heron sa sinabi ng matanda, di naman ito gaanong nagpasindak. Sa halip, inilahad din ito dito, na kagaya nito wala rin siyang balak na umatras. Kapag kasi ginawa nila yon, nangangahulugan lang itong handa na rin silang pabayaang mamatay sa pagdurusa, itong si Maribel. Dahil sa naging paninindigan ng albularyo, wala nang nagawa ang inudungan kundi utusan ng anak nitong sumugod. Pagkaripas naman nito ng takbo papalapit sa kanila, bigla namang hinawi ng albularyo ang asawa ni Maribel, dahilan para mapaatras ito. Walang sabi-sabi, agad naman itong dinakot ang nakatago nitong punyal, kasabay ng pagsalag nito sa atake ng panganay na anak ng inudungan. Habang nagsusukatan naman ng lakas ng dalawa, panay lang naman ang pagngisi ng nilalang na yon kay Tandang Heron, na parang natutuwa ito sa ipinapamalas niya. Dahil dito, walang pagdadalawang isip naman niya itong tinigalpo sa noo, ngunit imbis na panghinaan ito, mas lalo lang yung nagwala. Habang walang patid yung umaatake, pilit naman siyang nagtaas ng bakod at puder sa katawan upang hindi siya gaanong mapuruhan. Mabuti na lang, may mga dalang mutya noon si Tandang Heron dahil kung nataong wala, paniguradong madali siyang mapapatay ng binatang yun. Sa loob ng ilang minuto nilang pagbubuno, halos walang patid naman ang naging pag-atake nito. Maya-maya pa, dala na rin ang katandaan at pagod niya, tuluyan na nga siyang napaluhod sa lupa. Pagsilay naman ng asawa ni Maribel sa matanda, walang patid naman itong pinaputukan ng kalaban nito, dahilan para mabaling ang atensyon nito sa kanya. Sa halip na tapusin na nito ang albularyo, buong puwersa naman siya nitong sinunggaban. Siyempre bilang militar, hindi naman doon nagpatalo ang asawa ni Maribel. Kahit papano kasi,
May kasanayan din yun sa pakikipaglaban, kaya habang naiilagan niya ang nilalang, mas lalo rin niyang nababasa ang galaw nito. Dahil sa ginawa noon ng sundalo, nagkaroon naman ng pagkakataon nitong si Tandang Heron na makapaglikha ng isang ritual. Maya-maya pa, matapos nitong maihanda ang lahat, agad naman nitong sinugatan ang kanyang palad habang binabanggit ang 5 buhay na kataga. Aral ng kanan ang ginamit nito, kaya mula sa ritual na ginawa nito lumabas ang isang matangkad na nilalang na merong malaking butas sa dibdib. May mga nakalutang ding apoy at libro sa pugot nitong ulo na siya namang agad na umagaw sa atensyon ng matandang inudungan. Unang silay pa lang nito sa tinawag ng albularyong yon. Hindi na nito maiwasang mapamura, dala ng labis na pagkagulat sa nilalang na nakita niya. Ang nilalang kasing lumabas sa ritual, walang iba kundi ang kalaban ng Bathala na sinasamba ng tribo ng inudungan. Malaki ang kabayaran sa pagtawag nito, pero naniniwala si Tandang Heron, yun lamang ang paraan para sila'y manalo. Dagdag pa niya na kalahati ng natitira niyang buhay ang magiging kapalit sa oras na matapos na ang ritual. Matapos naman yung masilayan ng matanda, bigla naman yung napaatras habang nagwiwika sa kanya ng, Demonyo ka! Paano mo natawag ang nilalang na yan? Pagkalahad naman ito ng inudungan, hindi na ito nakapalagpa nang sapilitan nitong damputi ng nilalang. Nang masipat naman yon ng panganay niyang anak, sinubukan naman siya nitong iligtas. Ngunit bago pa man yun makapaglikha ng isang malakas na pag-atake sa nilalang na tinawag ng albularyo, bigla yung naglaho sa lagusang lumitaw sa butas na nasa dibdib nito. Pagsilay naman doon ng matandang inudungan, pilit naman yung nagpumiglas, ngunit wala na itong nagawa pa para tumakas. Maya-maya pa, inutusan na rin ni Tandang Heron ang tinawag niyang Bathala para kunin ang natitira nitong pamilya. Ipinasok din niya yun sa lagusan kasabay ng paglahad niya ng kasunduan sa inudungan. Ayon sa matanda, ibabalik niya ang pamilya nitong nawala kung ibababa nito ang sumpang na itanim nito sa katawan ni Maribel. Sa mga oras na yun kasi, yun na lamang ang nag-iisang rason ng albularyo kung bakit nito isinagawa ang ritual. Ayaw din niyang masayang ang kanyang sakripisyo, kaya nais niya ring magkaroon ng kabuluhan ang pagkawala ng kalahati ng natitira niyang buhay. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang sumang-ayon ang inudungan. Dali-dali nitong inutusan ng igat sa katawan ni Maribel na umalis, kasabay ng pagsambit nito ng mga buhay na salita na siyang pangunahing nagbibigay buhay sa nilalang na nasa loob ng sistema nito. Maya-maya pa, matapos naman yung gawin ng matanda, agad naman itong sinigawa ni Tandang Heron, napakawala na silang mag-anak. Subalit nang marinig naman yun ng albularyo, bigla naman yung nagwika doon ng, At sinong may sabi sa iyo na gagawin ko ang mga sinabi ko? Dapat lang na mamatay ka dahil hindi naligtas para sa mundo ang magkaroon ng mga taong katulad mo. Magsama-sama kayo sa impyerno. Pagkalahad naman ni Tandang Heron sa mga katagang yan, agad naman niyang inutusan ng Bathala na bumalik sa ritual na kanyang ginawa. Dahil sa kanyang naging utos, bigla namang umapoy ang buong katawan nito habang mabilis siyang naglalaho. Ang matandang inudungan naman, wala na ring nagawa kundi ang mapasigaw na lamang habang kasabay na naglalaho ng nilalang. Sa pagkawala ng mga ito, agad naman nilang napansin noon ang pagkawasak ng mumunti nitong kubo. Matapos ang pangyayaring yon, hinang-hina namang lumapit si Tandang Heron sa asawa ni Maribel. Kung hindi kasi nagkakamali noon ang matanda, 5 taon na lamang ang naiwan sa kanyang buhay.
Matindi man ang sinapit nito, wala yung pinagsisihan. Pagka-uwi kasi nila, lahat ng senyales ng sakit ni Maribel bigla na lamang nawala. Araw lang din ang lumipas. Malakas na rin ito, kung kaya't nagdesisyon na silang bumalik sa kanilang tahanan. Isinama na rin nila noon si Tandang Heron dahil sa alam nilang kailangan na rin ito ng tulong. 5 taon pa ang lumipas, kagaya ng itinakda nitong araw, tuluyan na rin yung pumanaw. Masakit man yun para sa pamilya, tinanggap naman nila ito, gawa ng alam nilang walang naging pagsisisi ang matanda. Magpahanggang sa ngayon, kahit matanda na rin ang asawa ni Maribel, kailan may hindi nito makakalimutan ang naging karanasan nito sa angka ng mga katutubong inudungan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe tong katutubong inudungan. Ngayon ko lang narinig to. Tapos ang sabi pa rito sa kwento, mas malalakas sila kaysa sa mga gabunan. Pero obvious naman kaagad, no, kung ano yung pinakakahinaan ng mga to. Parang lumalabas ang pinakakahinaan nila, yung sarili nilang bathala, kung sino yung sinasamba nila. Kasi nung napalabas yun ni Tandang Heron, tiklop talaga sila. 'Di ba? So para sa akin, itong buong kwento na to, sobrang ganda nito, lalo na kung nadetalyado yung tungkol sa mga inudungan. Pero ang pangit lang sa ugali nila, yung pag hindi sila napagbibigyan, gumaganti sila. Pero kung tutuusin, sobra-sobra na nga yung binigay ni Maribel sa kanila eh. Tapos parang kasalanan pa ni Maribel nung hindi sila napagbigyan. Parang nangyayari rin sa atin ngayon yan, di ba? May ganung meme na kumakalat ngayon eh, na gumawa ka ng 10 mabuti sa kaibigan mo o sa kapwa mo, tapos isang beses ka lang na gumawa sa kanila ng masama o isang beses mo na hindi pinagbigyan yung pabor nila, magiging masama ka na sa paningin nila. Saktong-sakto tong kwento ni Maribel para sa meme na yon. Sobrang solid. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong to, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.